guys, today po ay mag-unboxing tayo. May bagong laruan. Ayan o, Realme 10 Pro. Realme 10 Pro 5G. Guys, buksan natin siya. Kung ano meron sa loob. 120 Hz Pangas display, Snapdragon 695, 5G the chips, take 1 away camera, and 50,000 mAh battery. Yan guys. Ano siya, 8GB plus 256. Ito na yung gagamitin kong pang video. Yan, buksan na natin. Yan, ito na guys. Buksan na natin siya. Hindi ready. Walang gunting. Walang pambukas. No need na gunting. No need na gunting. Tada! Kaya ang laman nito. Ano yung laman nito? Ayan. Anong laman nito guys? Ayusin natin yung camera. Walang laman. Walang laman. Ano yan? Walang laman. Guys, walang laman yung ano. Wala siyang laman. Guys, ayan na siya. Wait lang. Ang ganda na niya. Wait lang. So, hey, welcome to Realme family. Sabi niya. So, what's inside this box? So, ano siya yung casing niya. Realme. Ito siya. And yung guide niya. It's the same guide. At saka yung pin. Yung pin. So, buksan na natin yung ito siya. I like the color. Look. Guys, I'm so excited. Look. Para siyang ano. Ang ganda ng kulay. Yan. It's me. Ano niya? Ang laki ng screen.
No more. So guys, ito lang yung laman niya. Tsaka may free na screen protector. For the first time, ngayon lang ako nag-Android. Usually yung past mga phone is talaga iPhone. First phone ko is iPhone 4C, then iPhone 5, tapos ngayon na iPhone 12. So, first time na Android ako. So, English. Select region. Saan ba tayo? Naman tayo sa United States. Continue. User experience photos. User preview. Siguro lahat to. Data information. Connect natin sa Wi-Fi para makano tayo mag-connection. So, ang ganda niya. Okay, where is the mahina yung connection ng hindi niya abot yung Wi-Fi namin. Try ko. Ang ganda ng screen niya. Ano nga yung password? Ay! Kinamata ko password. Yan ko lang sa phone ko. Guys, ayan na. Balik natin sa Wi-Fi. Ayan guys, nakakulig na tayo sa Wi-Fi. So, next natin. Ang ganda niya. Getting your phone ready. This may take a few minutes. So, try natin siya. Ang laki ng screen niya. Talagang find this name on your old device.
Multi-price to. Wala ko multi-price. Yan yung sa likod niya. So, gagawa na lang tayo ulit ng gagawa ko na lang tapos ito yung lalagyan din natin siya ng ng glass protector. So, ayan guys, thank you for watching and stay safe everyone and God bless. Love all.